labi sa tanan. Flip Monks, Butuan, Dinugmukay 2018, mag-ingay! Okay, first tournament battle sa Flip Monks, maunang salamat sa tanan sa suporta o sa kumutan-o mo sa YouTube, type Flip Monks, kung sa Facebook, Flip Monks Butuan. Okay, maura to, di na ako padugay-dugayon pa. Sa akong too, represent 187 Solid Men, mag-ingay para kay Uram. Sa akong wala, represent Receiving Mobstock, mag-ingay para kay JC. Dahan-dahan lang at baka sa paglakad mo pinto'y malampasan. Hinay-hinay lang at Shoutout sa Metal Prank Karong Pam, Dakman sa Bayugan, Metal Prank sa Muntalban Basal, sa Kumay Gagaw, Davao City, o Kuan. Shoutout po rin ang Kuan, Marlon, si Marlon dere. Kaya rin ako. Palangga Marlon. Kuan, oro to. Good luck kay Ram. Kasi kasi unang ba ako. Sige po daw. Okay. Unang abanat para kay Uram. Nag-memorize kay isa kabuan pastilan wa kay naibalan. Nag-rematch na lang ta. Wa japon ka natagam sa ako ha. Dili na kinahanglan intruan ning may buot nga kalaban. Bisan ka pila gisiruhan mo rematch pa man. Unsa man imong gisaligan kanang dagway nimong muraghawan. Wa japon ka na utro kadugay na nimo sa kaysano. Iro japon ka kaayo kadako nimo nga tao pulo ka mo trabaho bisan ka sa inyo kay ikaw maniud to. Di ka kahugas og plato. Sa Davao kagikan. Di palayas kas ginikanan, kay kapasuminlan ka sa usilingan nga kawatan. Pero okay lang yan, bao man po di mo panginabuyan. Kinahanglan ninyo ning mabantayan, dili ni akay kumpiyansahan. Kay napuyo ni sa duungan. Mga wala ka ninyo, mga manukan, ipadako plus kapulisan, GC ang pangalan. Ayaw mo katingala rin tawana kung ano araw nakuha. Naglagat naman niyang mata, makakaus kaldirong baka. Hasta daw lamia pag kinawat ra. Sa una, grabe man yung pagdiwang, pero karon ang lawas nirang-arang. Kay wa ni libang-libang niya kagwang. Og dugay na ng katang-atang, ay akong mapatikangkang. Malakas ka lang pagbuang imong katbang. Dako niya problema sa iyang lawas nga murag buhaya. Di mo sugot mo kaon sa kablangganita, gusto niya sa kablanggana. Naunsa naman taon ka? Wa ka nagtanaw si mong lawas, kung ikaw maghugas, mura ka kaliwas ka na nagkula ang bugas. Mura kang nagluto sa uliw ng mga oil. Nakabantay ko si mong mga battle, daghan kay gipang recycle. Parihara mong gabster, mga piling master, wa ka rin mo kapilde, ka Mark Oliver. Bisan daghan mo yung ghostwriter. Wala kayo kung sulat this. Muna ko na kunin mo. Make your own business. Speaking ni Gabriel at receiving ang marag kongking. Asa ka kadong sa umalayining or timing sa urayming. Ipadaong lang tiga para magadaan ka. Karon hasta ni mong bulala, nakapildi ka di basta-basta. Welcome sa rematch to animal kay Patio Rote kasi penal. Time. Unang abanat para kay JC. Basta rhyme. Basta rhyme. Mustahon ka na ako. Demonyong pandak, kamusta na? Pangalan ni mo nga pang Illuminati, aha na. Sakto ra jud ingon ako sa una nga ako ang anghel na si Gabriel kay ang demonyo. Napalayas na unya karon nagpakita ka pero nagtago sa pangalan nga pang-iro. Pero maura gihapon na kitiman walay bugo nga maro. Di kumpara na pud nila kalahian nato murag itlog sa dinosaur itlog sa pugo. Speaking of itlog, wala kang bayad. Hindi na mabilang pag-ahamon kasi ng rematch kahit kailan di ka pumayag. Paano mo naman kasi sa akin nanalo siya? Puta sa akin nakatsamba ka pero nung nilampasok ka ni Gabsang kinakapanay hamon ka kagad ng rematch sa kanya. Tapos sa hurado, panay reklamo ka pa, tangina marap, ano ka mananalo ron? Mga linya mo pabalik-balik, parang mukha mo, nakakasawa na. Ang haba pa mag-set up ng gago. Tapos yung pansin na defeated, round 1 hanggang sa 3, bukang bibig ngayon, parang tanga. Tanong ko lang sa'yo, spelling ng undefeated, alam mo ba? Baka nga spelling ng spelling, hindi mo pa alam, tangina ka. Muna yung niya kay Gab, paminawan na yung taro nga, muna yung niya kay Gab, muna yung revelasyon, muna yung niya kay Gab. Wa pagani kaabot ang kalag-kalag, yung kamot, grabe na panghubag, suko na si Bagbag, kayo ani gamiton ko siyang huwag. Puta nung connect! Gago, marakag correct.
Inani. Nganong manghula man si Bagbag sa nang huwag na kamot ni Gab para lang ipanguwag. Di ba? Ang katawanan pa sila ng mga brad, nganong manguwag man kung ting kalag-kalag. What the hell? I mean, go back to hell. Linya ni mo ba, yung ragnaong ni mo, bahog tiil. Walay hait nga linya, di ka na ni tawhana, utok ni mo hasta nga bula, bar. Wala sila nakatawa sa mga dala ni mo nga komedya, magkalahita og level. Mo nang dawata, mong ibukay mong matahan, kung dinana na lang ka, kung mag-rap sabay, murara kag tala, murara ng hinungdan nga mapatawan ni mo sila. Double meaning pag mong tong daot na ka. Walay maro, nga squatter, laban sa, leader sa demolisyon. Mura kag kambal karibal sa GMA, mga bata walay makuha sa imong leksyon. Ako ang init nga kape, ikaw ang kanon nga dukot. Taga bodega na mismo ni hangyo sa kuha pahilakon ti kag samot. Dala doktor ang utok nimo nga daot, pareho ra mong jeep smart nga walay buot. Kusog kayo muhagit ang pagmapildi kusog pud kayo magdumot. Eto na highlight bars. Sana mag-get mo to. Linya ko'y sapul na sapul sa bawat target, bawat papel na nasulatan ko, nagmimit tulang application. Sa room, kita papatayin, wala nang ibang location. Puro mababang linya, binibitawan, just for lap ka lang naman. Kaya nga utak boy, palaging lag sa gantong game sapagkat zero, RAM ka lang naman! Ganyan mag-bark, gago. Get mo ba? Hindi mo yan get kasi yung keypad pa yung cellphone mo. Gago yung RAM sa cellphone yung tanga. O, gidulaan na rin akong pangalan ng tatubangan nila para makita nila kung kasi maro sa atuan duha. O katong unang laban na to, nag-choke ako sa round 2 mong nakachamba ka, pero hindi mo ako natibag dahil puro lang pagpapatawa to, pero ako, may natira ako sa'yo. Ano katunayan? Nagpalit ka ng pangalan mo, pero ngayon pinapangako ko, hindi na pangalan, kundi ikaw mismo yung sisirain ko. Time! Ikaduha nga banat, para kay Uram. Bugat kay Bars ay. Time, gisundog na sa bigtap, giatay nga bata. Ayaw ko siga-siga sa imong mata ko utang sa imuha. Morto imong mga tira, wa man siguro ka kay eskwela, imong mga tira balik-balik ra sa una pa. Round 2 game. Game. Ina na ulo, nagbunulok. GC, good evening. Unsay mong feeling ay ko binaskaris-karis Jeng sa receiving. Ni back out na kameraman si Jeng kay wa kay standing. Og wa ko naadlok sa dubra nimong utok. Pirmira kang mairo kay wa kay daog bisan isa ka buok. Og grabe nimo kabulok. Hilig ka grill talk pero nagsigi kag katsok. Binugo na imong style. Kabalo kamuhan na yung file pero di ka kabalo mo ilaw sa freestyle. Oh, magaling kang mag-rap pero ang hindi mo matanggap. Pilihonon ka ng flip top kay dugay na akong gibang scrap ang mga tira nga wala nagdevelop. Dugay na ko na siya. Ha? Kanong gana ka nga bahak. Maura ning pahak na may good manners and right conduct. Tanawa ra gid itsura ko na pasugot rin tawana. Pirmirang manidma sa mga dalaga kay stang dakua. Daghan mo atras bisan babae nga ungas. Dako ni siyang lawas pero kamay og armas. Katanan nga mga sexy ayaw mo kumpiyansa ka Jise. Dako ni siyang body pero ang otin murag wate. Wow ka kuyaw ni nga halimaw. Wa ka mauwaw murag kag kabaw kung di katilaw sa isa ka adlaw. Mukha og pasaw bahala gugaw sige kag yaw-yaw kung walay pamahaw. Bahala gilangaw basta kay sinabaw. Dali na ko maglagot sa taong manghilabot. Wa kay angay mapagyot-kyot imong dagway nga boslot. Nanagko na lang imong bugas ning rupotot lagay mong sugot bisag bayot. Pilip ko nimo pre ikaw pinagwapo sa receiving. Pero unsa imong feeling nga wa kay sugot ni Shen kay baho kagutin. Picture pa mong duha. Tuwas messenger tanawa. Mao na tinuod nga ebidensya. Og karon ako na ning umanon. Akong potlo niyang ambisyon kay dili ni angay mo champion kay wali ka bayad registration. Time. Ikaduha manat para kay JC. Puro basta rhyme, puro chismis lang nalalaman. Puta, matras daw si Jingjing. Igo ko. Ito yung may kasalanan. Ewan ko. Dunggan ninyo, mo na yung mga linya. Mga walay kwenta. Di mo gud ka maminaw sa imong mentor. Mo na makuha ni mo sige sunod sa mga mando ni Mayor. Isang taon ka na nagbabattle na rap pero walang improvement, tangina ganun pa rin. 2018 na Uram, tangina sa pagchat, Jejemon ka pa rin. Boy Negro, di mo naturuan ng maayos yung alaga mo na aso. Dapat hindi lang basta konektado, yung liriko dapat solido yung bitaw, mga linya ni Mubay, dili halinon, murag prutas nga hilaw. Kung dati nakachamba ka, pes karon ikaw na po'y makatilaw. Burak badyaw! Matras sa akin yung Jeep. Matras sa akin yung Jeep na may smart sa pangalan.
Pagkat alam niyang para kong globe sa dami ng combo kong nalalaman. I just keep on wondering, kung sa kagla paruhon tikag upo. Siguro, bibo kayo. Kung naman kay Pangandoy, makaabot og finals karon pa lang balian at ikag pako. Real talk na kay ginikanan pero sa imo walay nagpadako. Double meaning ba gusto mo? Ganon. Sige, bibigyan kita sana magets mo to. Hoy pandak, mas mataas pa rin height ko. Sa sobrang lamig, papauwiin kong malamig na bangkay to. Pero kabaluhan ko. Huwag ka kasabot. Okay, puro kumidyara na imong dala. Hala, sige, pakatawa sila. Pero pahila akong tika. Ninjutsu. Kagid, bunyi teknik! Kagid, bunyi teknik. Puro pang bulala. Padaghanay lang og tek-tek. Mauna yung gahom. Bagag nawog. Gusto mo kuha og bungan dili siya ang nagtanom sa sobra nako kalalom kining kabaw nga pangmabaw dili gyud makasalom mas laom ug mas tinaw pa sa imong sa Second Republic no sa bawin na yung multibay walay laktaw gikan pa ni sa masaw nga badyaw mong pagabot sarap battle grabe ka tagaw referensya ko tubig nga lalom mo ning patay nga mulutaw puro pagyayabang dahil sa dalawa kong talo pero nung hinamo na agad namang umatras yung gago palibasa, utak bata, alam yata na sariling deadly na buto niya ang sa kanya ipapalo. Nagpahaging lang ako, babalik ako sa iyo, hoy, Thunderford. Putang ina mo, huling battle ko na sa iyo to, ayoko na makita yung pagmumukha mo. Sukad karon. Hit na ang makuha ni mo sa babae, dili na like. Tanan ka batchmate ni mo ba nakamotor na, ikaw na lang nagpabilin nga nagabike. Pero, high-tech kayo ning tala. Kabalo pa mo, serbato sa iyang bike, music team sa Selecta. Pero mabilib makuha ng mga nagabike. Oh, I respect all of you. Dili na ka mag-gasolina, pag dagay sakyanan, lusot-lusot ra. Pero mas mabilib, judwa ning gago. Nagbike ni sa syudad, nagsuot pa yung helmet pang motor sa ulo. Pero, sweet pa jud kayo sila sa uyab niya. Niuli sila, butuan hatod probinsya. Si Uram nagpidal, iyang uyab nagunit sa manubela. Purbida, picture sa iyang lisensya. Nakapalaminate pa. Atay. Tuloy-tuloy ang paandar na parang naka-green lagi yung light. Lumaban ka ulit sa akin, buti marunong kang lumunok ng pride. Hindi ka si Akon, pero pagkatapos ng laban na to, they will put you the blame. Bangkay mong iiwanan ko dito, wala na magkiklaim. Tinapak-tapakan lang kita tulad ng linya mong mababa at putol-putol. Pedestrian lane! Yun ang bars, gago. Yun ang bars, tanga. Huwag kang puro basta rhyme lang. Tingnan mo sila, nanonood sila. Yung bars ko na pedestrian lane, gumanon ka nga. Kaya mo ba? Di ba hindi? Kasi basta rhyme ka lang. Ikatulong nga banat para kay Uram. Arang taasa sa iyang linya. Buhay nakuha bisag isa. Ako nagbike pirokyot. Pangit sigira commute. Para ning animal di mo gyapon ni kasulod sa semifinal. Ug naon sa man mga tira, wako kasabot bisag isa. Round 3 game. Game. Ang lakas ng loob mo para talunin ako. Ang babaw lang ng mga tira mo pero pinapangako ko sa'yo. Hindi mo ko matatalo sa pagsik ng aking kamao. Nganong nisukol man kani nga battle nga makay idol. Maurining Mongol nga may chicks mo dool nga naman. Ang laki ng katawan pero walang pinag-aralan. May utak man pero walang laman. Di pa hawa sa inahan kini basugo samahan. Tibok adlaw maglakaw-lakaw muli ragbalay kay mamahaw sa kalderong bahaw. Maurining yang kalipay. Kusog manaway ning panuway wa nagtanaw siyang dagwan ni mahon magkaglaway. Wa ni gidawat sa Mr. Guy kay di ka balong ay. Di naman ni kalahutay kay dugay ra man ako ning gipatay. Kapila na pagkonsulta sa itsura sa mga espesyalista. Nang gisurrender ang mga doktora kay karon basta kabantay ning dagwaya nga di ba terorista ka ng bagaa. Nagmahay na si Disayang Beauty. Bisan kapila gi pero toke wa Japon nagsilbi. Nagamit sa glutasebis basin mo rin pamaagi. Gipangita na nun sa Duterte kay maura ning nabilin nga maote nga wa napatay sa mga army. Kusura si Sapel ng in-hotel. Onsay mong fail nga ginawat kang maribel nga baho ka og TL. Kini nga igante sa mga unani. Nanga bankrupt ang negosyo sa iyang ante kaya bahab man eh. Kung mukaon na ganay si Jesse, kurot isa katarong karne, di baling ka sa panperme basta dako lagag tae. Bisag kapilan mo bunal-bunalan di daw ributlan. Katong ni aging buwan nagabaan, ning kalit katakigan wa ka sa jote kay gilantan. Kuan ti kag kusog para mawan-an kag kaisog.
Unsa man pod imong ikapanginambog nga wa man kay daog. Wa ka kabalo sa akong plano. Di ka kalusot kay walay buslot, pirmi kang tumba sa akong tira. Di ka kasagang kay tinuod man, di ka magsilbi sa akong round 3. Wa ko'y baki kung ikaw si DC. Ning abot ra gyud ni makabuisit. Kaya ang pinakamasakit, mo absent ra nig kalit kay ang papa na admit. Ha? O piling gwapo pa rin gago. Dili ni makontento sa gaysano bag-o nagtrabaho. Nagpamimbro sa front row. Time! Okay. Ikatulong nga banat para kay GC. Manlok mo sila kung masing matibundak ba? Utangin ang mga angles yan, puro kachismisan. Oo, nagbantay ko sa ospital kaya na-admit akong amahan. Tinuto niya ako sa may kalainan. Ano man dahil ginana? At least palanggan ako akong amahan, ikaw. Huwag kay pulos ng anak. Mayor ka pag naikaon. Round 3, game. Game! Game! Ram, come here. Hala, sige, pag sagit-sagit o pag yawa-yawa diha, pero pag-abot sa hurado, wala ra gihapon ay kwenta labaw na kung walay unod imuhang mga linya sa daling nga storya. Bugo ra sa manimo ang mobilib sa imuha. Sakit mo sa panga. Masyado na kaming nakokornihan. Pag nagtatagalog ka, para ka nakipag-inuman tapos binetsinan ng mentor mong si Tenchin Han. Narakoy kamay nga info. Minaw, oh. Narakoy kamay nga info. Kabalo ba mga giyaw-yawan taman pagsaka niya sa agency? Katugong about sa ID. Oh, kaya pagkabugo ani grabe. Nagpasa ni 1 by 1 picture. Whole body. Oy, kung magtagalog ko, ayaw pagbuot. Kay kung buot, una-unaon, wala kay buot. Tawag sa mga sama ni mo ba, tagaw. Pag sagdahan, magani ka naman magtagalog, bisag bak ikaw. Tsaka bumitaw ka naman ng bars, o di kaya wordplay, hindi pa ulit-ulit yung mga linya mo. Punchline ko isang beses lang, pero magmamarka to sa utak mo na parang linya ng madam sa sunod-sunod na pag-absent nyo. You're fired! Sa nagbaga-baga nga baran ako. I'm tired! Makakita og dati nga hudas, karon nagpakasanto. You lied! Pag muingon ka nga diligi ka sa mga pass-battle ni mo mga linya ni mo karon. Ang pag-recycle sa mga basura nga linya. Mo na yung major sa kadaghan pansugo mo ra nang nahinumduman niyang giingon ni mayor. Miss Gay Pamor. Wala pa'y 1 week, di ka na set among battle pero siya humanag sulat. Wow, mo nang bright. Bantog ra walay unod mga linya nimo pag-abot na sa fight. Dapat anay pakanunog 5 kamentos sen paimnunog Sprite. Kay ikaw, ang sit-on diri sa liga nga dapat na masikma. Ano, masakit ba? Oo, noon, ikay pinalakpakan, ngunit ako ngayon pinaunlakan na ikay paulanan ng mga barang mas mainit pa sa laba. Pagkatapos ng laban na to, mamamatay ka na parang uod, labas yung dila na mahaba. Larba. Hilak-hilak siya sa batil na ni Gab, kaya na-shoutout niyang papa. Katong nasunog tong DepEd, dapat niadto ka para namatayan kayo. Kaya di ba? Basara ka kayo. Wala. May pagmuli na lang kadong, wala kay lain nga destination. Ay napagulat sa hurado, masakitan na ka sa proclamation. Ay kabalaka, para di ka mulawan, tagaan ti kag nindot nga solusyon. Pag duty ni mo ugma, saka sa opisina, pagpasa og resignation. Pasa og resignation. Kasi hari ka ng kalkal, based on reality. Oh, pag-abot sa basura, hasir kayo ka mag-segregate. Pero sa ako ang pag-investigate, balo kayo ka sa pag-create. O pamatay nga mga linya, kung makina atong dila, upgraded na ako aga, assemble pa lang ka. Bugo rang hurado nga moboto sa imuha. Ganyan to. Katong unang battle na to, nag-choke ra ko sa round 2, mong nakuha ni mo ang daog. Grabe na niya kahambog. Pero di ba katong battle na to, ikaw ang mas natarog. Paspas ang nimo storya, marag palengkero nga hubog. Pes karong gabi una, pauli-unti ka nga ang tuhod, nagkurog-kurog. Kay ikaw, pinakakusog mga tiyaw ang maghatag sa kuaw daog last. Ito na. Pakinggan mo to. Yo. Utak nito, tuyong-tuyo kahit napiga-pigain. Parso, pag may tumulong mantika, diyan kita gigisahin. Mga linyang recycle, residual, non-biodegradable, sa papel niya kaya niyang pag-isahin. Pwes unang letra sa pangalan mo ay aking hihiramin para isampal sa pagmumukha mo na sa laban na tuuram. You're zero again! Tata time, love lang. Yo! Judges, salamat po, Didlibon. Akong buto para kang GC all 3 rounds. Kay lamang siya sa punches, sa bars. Sige, tro. Friends. Mills sa round 1
Boto na ko si JC kay ang yang katong uram nga pangalan gihimo niya sa cellphone bars nga uram. Salamat. So, round 2 GC yapon ko kay murag taas siya maninyaw niya kusog yun ang bar so pero all boot GC ang uram kusog si uram kay ayaw man siya mo bars ako kanang joke pero GC Para sa ako, lamang jud si Oram sa audience. Kuha jud niyang audience. Pero sa bars, sa kabugaton, sa punches, lamang si GC, all 3 rounds. GC. Tulo ka judges. Ang boto sa hurado, pabor, para tanan, para kay GC.